Alanganin ang lagay, hindi papalagay. Kapot. Ha? Ayan po, good morning to all viewers, to sponsor. Good morning po sa inyong lahat. As mga viewers natin, mga OFW, good morning sa ating lahat. Ngayong araw ng Miyerkules, at dito nga tayo ngayon sa Dubai Project kay Tricia. At kahapon, tapos nung isang araw ay di tayo pumasok kasi pinaas ko yung sasakyan kasi gagamitin namin bukas na kaarawan ko bukas, Petsa 7 May 7. At bukas din na naman tayo papasok kasi may may paswimming yung kapatid ko. Kasi kapon naman ay naghawak tayo ng nagninong tayo ng binyag. At di ko pa alam kung ano yung magiging posisyon natin ngayon dito. At sana po panoorin nyo yung vlog ko hanggang dulo. Yan. At panibagong ipon na naman tayo ng dollar. At yun nga, maraming salamat sa mga suporta nyo. At yun, hindi nakahabol yung ating dollar. Kaya pero masasahod naman yun ngayong ngayong susunod na buwan. Mapapatungan na lang yun. Hindi umabot kasi medyo humina yung ating views. Sana po panoorin nyo yung vlog ko ngayon hanggang dulo at tapusin nyo. Po, let's go. Yan, dito kami sa taas. Pagkitan ko ng bakal ang gitna Para martilyo. Pare. ha? Baka pragong hawak. Tanggalin mo muna kaya baka mahawakan mo talaga yan pa Dito po. lumaglag sa'yo. Hawak. Pagtay sa hawak. Ay, tulad to. Bakit? Kung tanggalin na kaya yung kahoy na yun. Yun o. May forma pa. Ay, oo nga pala. Sinain na. Sinain? Sinain yung mulo. Dito. Tukod. Yan tukod. Tagalin mo. Yan. Pagkawit baba. Hindi. Yung kahoy. Pababa. Yung kahoy. Yan. Yun. Tapos palabas. Tinatanggal yung bakal. Baklas na to eh. Dito baklas na. Ito na naman. Angat na di oh. Amo nga ni disalign. Yan. Ano talaga. Yun. Ay, ganun. Yan.
Tiktikin mo yung ano. Tiktikin mo yung sa ilalim. Yun. Ito, sa balaktot na. Silipit na. Ano kanin yan? Tanggal kanin yan. Mo. Kuko sa alambre. Maba. Ay, gapos ka muna sa temporada. Kaya ayaw ko paggawa na yung bahay ni Lord Palapag. Pagod at bawa. Lipat mo rito. Taas, resort lang yan sa ano ba? Yeah. Latest ko ngayon ay tatanggalin yung mga butog. Mga butog. Mga hambog. Mga butog, gun! Sabi ko ano, Di ba pagkatapos yung gantol? Tapos, oh yun ah. Pagkatapos yung Libuhin na rin ako. Lipat ka sa doon. Ha? Kailangan natin. Ito kong puro. Lipat tayo ng pwesto. Ay, ano ba ito? Lipat tayo ng pwesto. Hanggang huli. Angat tadi. Ano? Gawin kawayan. Kailangan gusto ng galing sa pahit. Sa baba din, sa baba. Oh, saya darong ka bigat. Tutok mo sa de. Uy, kapus. Kapos. Ito. Saudara nga. Ito na sa iba eh. May sako baga. Boy, kaya mo. Ba, i-play ko ka. Liktang ka naman ako. Wala ang problema yan. Sako. Kasako pala kapon yung sako na naman. Hindi, ito na. Adi, putol mo. Pagpag. Magpupong na sana ako. Ano, sabi ka na. Dupli ko ang takalas. Ibaba. Yan. Wala. Sige. Tadi di pa rin nakakuha. Lalay. Pura rin sa naman. Talaga ko na ako pagsundan ano ko ha. Bakal.
bara tol, bara. Kala ko sinahanap mong bara, yung pambara ng ano. Perno. Barita. Hanap tuloy ako ng bara. Bara. Inferno ko pag Barita. Daw siya barita. inferno kasi sa amin, Camposan ko. Imperno. Perno. Imperial. Perno. Barita, perno. Gumagalaw ko lang. Tol, pag tol. Gumagalaw. Kailangan mo kumabaga kasi ang dami nakakal niya. Hindi pa ganito yung nalit, kung may mitada, Oo. tayo dito. Ito na naman to. Tayo na dito. Wala nga tala ko ah. Hello. Kapot. Itimbang ko. Turbo. Yan. Yan. Pagkatapos ito, Tali mo na. kay Kuya Puli naman yung babanatan. Sunod kay Karot, sunod sa akin. Aray ko nangangaga. Ito, aray. Aray ko, pakak! Pakak. Pagalay doy. Balik din mo ngayon ano, yung binibilad ko na ano. Hindi na pa. Amutan doy. Wala. Mara na doy. Sama na. Ha? Una? Eh, pumaro ka. Ano ka? Tabing. Ano ka? Ano tingab? Oo. Tama yung papatungan. Oh, dai. Good kaya. Balik ka sa pangwan. Dito lang talak mo. Nagrumpot sabi. Ililabas. Ito na. Iba. Panali pa. Ah. Tanggalan ko. Doy! Oh. Kapag kami na ba? Di. Mga bisan. Bakit kayo sa dumi? Bayo na pagbaba. Kalso. Mana yan?
Sa baba. Ang dakot, bro. Sito na baba. Still ako. Yun. Ayan, naglalagay ng tukod para sa ano, bakal. Maglalagay muna ng bakal para mabigaan na to. Para mabuhusan na lahat. Kasi ito na lang, yung gitna na lang. Tapos magdadagdag ng asintada. Ayan. Lalagay ng tukod. Pinagbago. Pinagbago. Amo, tinabingi. Pero okay na yan. Tukod sa loob. Lalo. Pantali andyan na. Yun oh, sa kawayan. Nilaglag ko. Sa likod mo. Ito. Gitna lang. Hmm? Gitnaan lang. Paris pa. Ayaw, Dodoy! Ako ay takot kaya oh. Lakok, kuya. Boy. Kapos. Kali. Papa Dudut. Oh. Ang magaganso. Ganso. Masarap din dito itong kuya. Overdose ako doon. Tubigyan natin. Tanggal na ng ano ko. Ano pa? Ano price? Flies. Ano angat ko na sa ano? Bakal? Yeah.
adik sa akin. Ilang sawa na sa akin mga kwento. Marathon ang aking ending. Hati sa bahay ko. Usog mo pa. Usog mo pa. Yan. Mabadaw ka na to. Hulog. Okay, mo to bakal. Tingnan mo ko. Tara rob. Hindi, tara rob. Nakapukod. Kasi nag-ibigay, nagbayar yung video kasi isang milyon yun. Kasi yung patay binubuhay. Yung sinikyan nyo. Kaya lang sinaktan nyo. Hindi. Lambre. Tulay. Ibigyan mo na rin sa blender. Ano? Init. Mga kwento ng buhay, kwento ng pag-ibig sa barangay love story. Na, balik. Ayun. Lumalamig ang gabi. Gusto mo habang nagtatrabaho ko sila, magsilong kita. Hindi na tulad ng dati. Ngayon mo pa ba isipang suko? Masan na ba ito pagkakamali? Sa mga oras na to, alam kong ikaw ay nito.
Lumalamig ang gabi. Ay, alambre, pangkapusado. Inangat. Seta. Arugat. Saan kaya pala yun? Ay, kapos gadan, nagatikot. Ano nga ba? Mga istera. Doy! Ayang Doy! Dahalo ako! Saglit ka na Doy! Sila mo sa din. Baba. Ang guys, still hook. Stira. Right. Ha? Oo, na-phone ko. Kawayan. Baba. Kawayan. Lalagay na kami ng ano, stirrup. Para kung ano, mabuso na ito mamaya. Idod ko na di, bakal. Ay. Sobrang init. Sabay lang tayo baba. Saan ka ba kayo gusto bro? Pa, Saan ba kayo di ba? may laing unggoy. Silang, sabihan ko na kayo pag tara na. Pag-uwi na. Angat. Ay, kagumod. Ano yan? Nakover mo na siya dahil. Palanganin ang lagay, hindi papalagay. Ano, salit na rin. Hindi mo na. Anto sa salit ko. Ay, shit.
tugbong ka, halwa sa loob. Dapat ano ba sa tugbong? Sera room. Joy! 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 Silence! Pero yung bahay na yan nasira. Pero Ano mana? Ano sa loob dito? Ang init ay. Ano? Ano gagawin mo nila? Bangga ko natin. Hugot lagi. Ano? Dati ko tinaman, daw ko kami. Ay, di kaya. Kalusan mo sana. Oh? Kalusan mo sana. Di ko kaya na isang pa. Okay. Balik ko na. Saan mo muna sa kawa? Anilyo. Tadi mo na yung may bagay, di pa mo nakagod sa ito. Ano? Balik ko na. Dapat may loob sa ako. Kira. Dapat na dos-dos. Tugot ay. Din. Right.
Init. Ayun po, bali, putulin ko muna tong balag na to. At maglalagay na kami ni Kuya Puloy ng bakal para sa biga. Bali, ginawa muna namin yung tukod ng biga. Tukod ng biga. Tapos mamaya, mag-ano na kami. Maglagay ng stirrup. Para kung kaya ngayon, mabuhusan to ngayon. Ayun po. Maraming salamat sa lahat ng sponsors ni Kuya Noli dito sa pabahay na to kay Tricia. At God bless po. Ang bahala na po si God magbalik sa inyo ng biyaya. Sana mas marami pang blessing din ang bumalik sa inyo. Ayan. Ang ganda ng ano. Kitang kita yung Mount Eriga. Yung vulkan. Ang ganda ng view dito sa taas. Ayan. Bye bye. Love you all. Mwah, mwah, mwah. Break time muna.